Change tayo ngayon ng halo-halo. Since summer today, ang kanilang bagong, ano to, yung halo-halo nila na sili. Ano to, best-seller. One of their best-seller. Halo-halo, sili. Yan. Siyempre, marami din kami. Ayan o. Ito naman yung, ano ka, original. Original. Yan. Okay, ito naman yung salted egg nila. Salted halo-halo. Special. Yan. Pero titingnan namin kung ano masarap. Kung yung spicy or ano ka, original ka kaya. Okay, let's taste kung masarap. Yung plating niya, no? Ayan, tikman natin.